What phone holder bracket suits best for your Yamaha Xmax 300 or scooter mo? Hello po ulit mga buddy boys. Para sa mga naka-Xmax dyan or hindi, sa mga kapwa Aerox, NMAX, ADV 150 users at marami pang iba, i-review natin ang the best phone holder or bracket for our beloved scoots or bikes. This review is based from my experience and not the experience of other riders. So, tara, simulan na natin. Nung una ko mabili ang Xmax 300 ko, unang pumasok sa isip ko ay, paano ba ako mag-GPS? Well, it's not a secret na ang mga smartphones natin ang may magagandang apps for GPS, Waze, Google Maps at iba pa. Meron pa ngang ibang offline GPS apps. Para sa atin mga nakamotor, laking effort talaga kung ano ba ang pipiliin mo na the best for your scoots and bikes, di ba? So una kong binili para sa Xmax 300 ko ay ang SEC phone holder bracket. Ito yung ikinakabit mo together with the windshield and may nakalitaw na bakal na mala handlebar ang hugis. Well, hindi pa tayo nagtatapos dyan kasi kailangan pa natin bumili ng phone holder mismo. So, bumili ako ng golden MOTOWOLF phone holder. Well, pag-usapan muna natin yung SEC phone bracket. Ang masasabi ko lang ay para kang nagkakaroling sa daming tumutunog sa SEC bracket na ito. Grabe sa ingay. Well, siguro for the first 10 to 15 minutes of your ride, medyo tahimik pa siya. Pero expect it na pag nalubak kayo ng bongga, magsisigawan na lahat ng screw. Magluluwagan na sila lahat. So, for me, SEC bracket is a big no for my Yamaha Xmax 300. Ewan ko lang sa inyo. So, ang issue dito ay yung bracket, di ba? So, bumili ako ng adapter for phone holders na ikinakabit sa side mirrors. If you notice most of my vlogs, na may nakikita kayong kulay red sa left side ng screen ko. Yun ang pinagkakabitan ng MOTOWOLF phone holder ko. Sobrang sturdy at matibay naman siya. Yan nga lang, parang masyado siyang sumisigaw na may phone holder ako, di ba? I'm a minimalist, so matagal ko rin tiniis ang side mirror bracket ko for my phone holder. Matibay naman kasi eh. Well, preference nyo pa rin kung gusto nyo siya. Kasi kung tibay at tibay din naman at siguradong walang laglagan ng phone, ay makakasigurado ka dito. At partneran mo pa ng ever-reliable na MOTOWOLF phone holder. Suwabe na, di ba? Napag-usapan na rin naman natin ang MOTOWOLF. Suwabe nga ba ang MOTOWOLF? Ang masasabi ko dyan ay when it comes to gripping your phone, at your peace na hindi siya mahuhulog, at pwede mo ipusta ang bahay mo na hindi mangyayari yun, sobrang tibay at kapit ng mga phone sa MOTOWOLF. Kaya lang, may issue pa rin siya sa akin. Paano naman kung hindi mo kailangan si Waze at di mo naman kailangan ilagay si smartphone mo kay MOTOWOLF? So ang siste, naka-open lang siya. Ayun na nga, babalik tayo sa kakaroling. Kasi lahat ng mekanismo ng MOTOWOLF maririnig mo. So ano ang remedy? Di ba may nakikita kayong red box na katulad ng sinabi ko kanina, yun ang dahilan kung bakit siya nakakabit. Para hindi siya umingay. Ang MOTOWOLF kasi, pag walang nakalagay na phone, maingay. Yun lang naman ang issue niya. So dahil medyo naiirita ako sa red box ko, I decided na kumuha na iba pang bracket or phone holder. May nakita akong post sa FB about Yamaha Xmax 300 OEM phone holder na ikinakabit sa front fairings niya mismo. Suwabe ng itsura, di ba? Eh ano pa? Eh di, bumili na agad ang lolo mo. Tinanggal ang side mirror bracket at ang MOTOWOLF at excited na ikinabit ang bagong bili na OEM Xmax 300 phone holder. At first, suwabe pati itsura. So I decided to test it nung nag-ride kami sa DRT Bulacan. At naku po naman, di na talaga ako tinantanan ng mga nangangaroling. Dami na naman tumutunog at ang pansin ko, medyo low quality ang plastic fairings na kasama niya. So eto na naman ako sa pag-iisip kung ano ba talaga ang dapat para sa aking pinakamamahal na Xmax 300. Di na ako nagpatumpik-tumpik pa. Sige, bili na tayo ng mahal na phone holder. Yung QUADLOCK, wow, social. So dahil nga minimalist ako, di rin ako bumili ng may mahabang stem na QUADLOCK. So ang binili ko lang ay yung may ball adapter.
Bakit? Kasi may balak akong install to sa fairings ko. And believe me, ang hirap din magbutas, lalo na kung wala kang drill. And yes, finally, naikabit ko na. Ang problema na lang, wala akong adapter for my cellphone, for my quad lock. So, ang una kong inisip ay bumili ng universal adapter. Pero buti na lang at medyo nagsaliksik ako. Hindi pala dumidikit ng mabuti ang adhesive ng universal adapter sa mga TPU casing. Ang malala niyan ay hindi rin dumidikit sa mga glass-like finish na phone. Ang phone ko ay glass-like finish. So, wala akong magagawa. Ang binili ko ay ang QUADLOCK adapter case for my phone. Ang problema, napakamahal. Well, this better be worth it. Kasi ang dami ko na nabili. So ayun, tested it sa biyahe from office to Obando. Dinaanan ko lahat ng lubak para lang malaman ko kung sulit ba siya. At ayun, the term is heaven. Finally, I got what I really want for my Xmax 300. So, buddy boys, sa akin lang naman to ha. My experience may differ from yours. Pero still, this may give you some ideas before buying the right phone holder or brackets for your scooters or bikes. And again, this is Motodash for Motodash Vlog TV. Always remember, ride safe, ride because you love to, ride because you want to discover new things, experience it, live it, and most importantly, have fun doing it. For more videos, please like, share, comment, and subscribe. Ciao!